Guys, kain po tayo, dinner. Ayan yung aming dinner ngayon, Sabado. Ayan. Meron tayong chicken Caesar salad. Siya guys. Chicken Caesar salad. Yum. At meron tayong barbecue, pork barbecue. Ayan. Japchae. Yummy. At ito guys, meron tayong kansi bulalo. Dali ko akong kutsara. Ito guys ay beef. Kansi bulalo. Ayan o. Yummy. Sarap nito guys. Kansi bulalo. Beef. Promise. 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 Legit na masarap talaga. Yan. Ay, tapos kanina yung natira namin kanina guys. Yan. Meron din tayong mais. Yan. Favorite ko ang mais. At dessert guys. Meron tayong dessert. Ayan. Dessert. Yummy, yummy, yummy dessert. At yun guys. Dalawa ang binili namin kasi masarap yan. Yung iba, natikman na namin yung iba. Pero ito yung pinaka the best. Na nila. Best seller. At ito. Tinry namin din to. Yan. May bibili. Meron. Tomato paste yung hinahanap. Wala tayo doon. Tomato sauce lang. Ayan guys. So, yummy. Try namin to. Ayan. Ito guys, yung ano to ay 180 ang isa. Yan, ang isa, 180. Ito naman ay dalawa, 100. Ayan, kaya tinry namin. Try lang namin. Yummy. Kain tayo guys. Kain tayo. Hihintay pa namin yung aming kanin. Iniinhin na. Wait lang kami. Ayan. Yummy, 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 yummy. Ayan, kain tayo guys. Thank you for watching guys. Happy weekend. God bless.